Let's balance it! Bugbog na. Oo. Bugbog na bugbog ka na eh, di ba? Ang daming tao na hindi nakakaalam ang sagot dito. Isa ka ba sa mga taong hindi nakakaalam sa sagot na to? Okay. Ako rin hindi ko alam eh nung umpisa. Pero nung nag-aral ako ng tax code. Ha? Ito po yung tax code gawa ko. Bili na ho kayo. Yung makukuha ko ho rito, eh ipanggagawa ko ho nitong librong to. Okay? Kaya lang mahal ho ito eh kasi nandito ho yung sagot ko pa sa 59, ha? Iba't ibang klaseng assessment ng BIR, iba't ibang klase ring sagot 59. So, sagutin natin 'to. Ha? Kung pikon kayo, ako rin pikon na ako eh. Ang dami kasi manlulokong mga CPAs eh. Ang dami, grabe. Ha? Ando doon sa Makati at saka sa BGC pa yung mga manlulokong CPAs. Nasasama yung maliliit na CPAs. O nga pala, kayong mga CPAs, ha? Tumatanggap po ako ng partnership. Kung gusto nyo maging tax specialista, gagawin ko kayong parang Uber at Grab. Ibebenta ko kayo sa tax mapping apps. O basahin natin yung sagot. Nasa section 232. Na ang ganito ho ang nakasulat. Diba? Sabi dito, provided that corporation, companies, partnership, or person whose gross annual sales, earnings, receipts, or output exceed 3 million pesos shall have their books of accounts audited and examined by the CPA. And then liwanag, ang CPA pala, e-examinin yung books of accounts. Of course, hindi books of accounts ng CPA, kundi books of accounts ng kliyente niya. Ang bobo naman kung ganun ang mangyayari. Ina-examine mo yung sarili mo. Ano ba yan? Huh. Basahin natin yung susunod. And their income tax return accompanied with accomplished account information form which shall contain, among others, information lifted from certified balance sheets, profit and loss statements, schedules listing income-producing properties, and corresponding income therefrom and other relevant statement. Galing ho sa tax code yan. Okay? Para maintindihan nyo, kung gusto nyong i-verify yung sinasabi ko, ito hong puntahan nyo. Ayan. Sabi doon, i-examinin daw ng CPA ang books of accounts. At ang sabi pag na-examine, ang word kasing ginamit is audited and examined. Dalawa po yung gagawin, i-audit at i-examinin ito. Okay, once daw ma-examine and ma-audit, yung CPA ay magse-certified. Ayan. Certified, ha? Balance sheet, profit and loss statements, etc., etc. Therefore, hindi magse-certify yung taranta. Hindi mo i-certify yung sarili mo. Oy, nag-issue ako ng certified balance sheet, gago. Loko-loko ka. Ang magse-certify CPA. Therefore, kung sinertify niya yan, pag pumunta ka sa government, mingi ka ng certification, ikaw ba pagagawin ng government? Bawa, LTO, pa-certify mo naman ako ng ganito. O BIR, certify mo ako. Diba? Hindi. Sila gagawa ng certification, tapos magbabayad ka sa kanila. Ganun yung government agency. Ganun din ang CPA. Pag sinabing certify, sila gagawa kasi sila yung magse-certify. Kasi kung galing sa'yo, eh, hindi na nila sinertify yun, hindi galing sa kanila. Ang nire-require lang, i-audit ito. Ah, ito lang ang liability mo, ibigay mo sa kanya. Pero ang output ng CPA ay certified balance sheet, profit and loss, and relevant statements. Ay, naku po, may panloloko pala talagang nangyayari. Ano yung panloloko? Hindi pagsunod sa batas. Sino hindi sumusunod? Eh di dalawa na, yung nagpaloko at saka yung manloloko. Diba? So, starting 2018, wag na kayong magpaloko. Turuan ko kayo. Nasa kontrata yan eh. Turuan ko kayong gumawa ng kontrata para sa CPA. Para hindi ho kayo maloko. Okay? Ayan. Oh, wag nyo kalimutan na meron po tayong yung books of accounts nyo. Ha? Responsibility nyo ho yun, hindi ng CPA nyo. Kung sa 20 taon na po nakakalipas o kahit 1 taon lang nakalipas, nawalang laman yung libro nyo, tapos meron pa kayong hinahire o meron kayong in-engage na CPA, bookkeeper, accountant, at sipain nyo na ho. Bakit? Eh wala nga laman eh. Ibig sabihin walang laman yung utak nung entry. Walang alam ho yun. Ang tawag ho doon ay incompetent. O dun sa mga incompetent o gusto hong maging competent na mga CPAs, bookkeepers at saka accountants, consultants, o magpartner na ho tayo. Meron ho akong study now, pay ITM later. O, punta lang ho kayo sa YouTube, makikita nyo kung anong ibig sabihin ng study now, pay ITM later. O, abangan nyo yung susunod kong lecture ha? Marami pa akong lecture na-expose sa inyo yung mga katarantaduhan sa accounting, katarantaduhan sa taxation ng mga corrupt BIR officials. Okay? Hanggang sa susunod, wag mo na ilipat yung channel sa emelino t maestro youtube.com ka na pumunta ha. Hanggang sa muli.